pag-iingat. Magsuot ng helmet. Paris baka mo magtanong sa inyong health center. Yung 555 hotline. Magulo, walang direksyon, at palagi. At dati po ako gumagamit ng pinagbabago. Ako po at sa Rehabilitation Center ba? Dahil po sa pag-rehabilitation, ngayon po hindi ko na inahanap ng pinagbabago. Malaki pa sa ngayon nagkakaroon sa treatment and rehabilitation center. Tumutulong po sa mga dalilaw po sa mga bisyo para magbago. Sa mga mga pinagbabago tigilan nyo na po. Wala pong magandang problem. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala pong Good morning! Happy Monday mga kabalitaktakan! O, di ba? Huling araw na ng Enero, nakahiga ka pa rin. Puyat kagaya ko? Hindi pala ako puyat, maaga pala akong natulog. O, Randy Guzman at hindi tayo makukumpleto kung wala ang Mother of Craziness. Mother of Craziness, Ma'am Shisheki, and of course, ang higanteng malumanay, Charles Limon. Naman, oo, it's also the end of January. However, the start of a new beginning naman. And simulan nyo na yung umaga natin with dose of information and good vibe stories. Siyempre sa trio na bumubuo ng inyong agahan. Ang ilaw pa rin ng kakulitan, kakwentuhan, at minsan nga daw kaiyakan, Ma'am Shisheki at
Siyempre, ang trio ay hindi buo kung wala ang ating gentle giant. Ayan, makakasama nyo naman sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. Bangon, bangon! Gising-gising na, bawal tamarin ngayong huling araw ng Enero. Bawal Ayan. talaga. Bawal na Oo. bawal yan. So sa mga nanonood sa atin dyan, all over, alam namin that we are being streamed live in our Facebook page. And aside from that, we are available to on your Digibox dyan. Hanapin nyo kami sa Channel 44, Channel 11, or 13, or 20. Kasi nakita namin sa Digibox namin na Channel 20 siya. And syempre, don't forget to like and share, subscribe in our YouTube channel and other social media platforms like Twitter and Instagram for you to be updated. Kaya naman i-update nyo na ang inyong mga Digibox and Yes. para alamin natin ang sitwasyon ng panahon. Medyo maganda na kanina eh. Oo. Alamin natin yan ngayon sa lagay ng panahon ngayong January 31, 2022. Ang lagay ng panahon dito ngayon sa Baguio City, ang pinakabababang temperaturang naitala is 14 degrees Celsius habang ang pinakamainit naman na temperaturang inaasahan is 23 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6:25 ng umaga at inaasahan naman itong lulubog mamayang 5:49 mamayang hapon. Yon. Yeah. Maraming papakita at ibibida sa inyo mga kabalitaktakan. Kaya tune in lang. Pero magbabalik ang inyong dynamic trio dito sa Paglaki ko. Ang mga ay katulad mo. Magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng Rehabilitation Center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos na po yung buhay ko. Magandang-maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na dalulong sa masamang bisyo para magbago.
Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. And syempre, nagbabalik ulit kami. O, na-miss nyo ba kami agad? Kung na-miss nyo kami, i-share nyo naman ang aming Facebook Yes. Live, diba? Para mapanood tayo all over the world. Para madaming good vibes. Oo, yung good vibes na yan kasi hatid ng inyong trio. At speaking of hatid natin ay good vibes, lipad naman tayo, di ba? Siyempre, hindi lang tayo limitado dito sa local news, but international level ang good vibes natin. At alam nyo, nakaka-overwhelm to kasi isa dito friend namin, di ba? And morning peeps, it's a good news. Nung una kasing nating na-interview si Direct Don, it was just a nomination. But yet again, he was able to really put a pivot on this. Alam nyo ba, ang indie films natin are really tackling about social issues and the norms of people and their lives in it. And it's really, again, a good congratulations to our director who have won, mga kabalitaktakan, the Philippines. Wow! Its first ever short film grand jury prize at Sundance Film Festival at a recently concluded 38th Sundance Festival held in United States of America. Grabe to, nakakataas balahibo. The Cordillera film, The Headhunter's Daughter, won the short film grand jury prize. This short film was directed by none other than our Ilian, Don Josefus Rafael Eblahan. Imagine this, mga kabalitaktakan. This is the only second Filipino short film to participate in the prestigious festival. The Headhunter's Daughter follows Lynn, an aspiring country artist who goes to the city to audition for a televised singing competition. Now, dyan kasi, she leave her family behind. Lynn traverses the narrowing roads of the Cordilleran Highlands to try her luck in the city as a country singer. Inbaga na dito'y trailer description, o, di ba? Ay, to our kakakailians, marami ang makaka-relate dito. And I, for myself, ganon din, ginawan din natin yan. But wait, there's more, mga inday. It's a double win as Martika Escobar's Leonor Will Never Die claims the country's first ever win in the festival's World Cinema Dramatic section. And kaya, mga kabalitaktakan, don't forget to support our film industry and keep the passion of our artisans burning, my fellow Filipinos, diba? Sabi Ang ko nga, galing. with indie films now talagang nagsusurface, it's just about time that Filipinos will be known for this kind of artistry and craftsmanship naman. Yes, and speaking of that, kung meron tayong international, syempre meron din tayong local, and I'm very proud because the Cordilleras did it again. Hindi lang Naman. po sa film and movies, but of course, dito rin sa ating academe. Alam nyo ba kung bakit? Because ito, sabi dito, nakaka-proud talaga. Gustong-gusto ko tong i-share. Congratulations to the King's College of the Philippines. Ayan. Dahil sila ang top performing school for this year's National Criminologist Licensure Examination. Ang galing. Nakuha din po ni Shara May Ranieco ang top 8 sa nationwide examination. Wow, congratulations! Since 2015, silang consecutive na top performing. So this year is their 7th year. Wow. Pasok din po ang University of the Cordilleras na second top performing school nationwide. Ang galing talaga, oh my God. Nakakuha ng 98.97 ang King's College of the Philippines at 93.41 naman ang University of the Cordilleras. Maaalala din po natin na last week pasok ang St. Louis University at University of Baguio, di ba? Sa top performing schools sa MedTech licensure examination rank 1 and 2. Yan, mga morning pips, di ba? Ang sarap nung gano'n, no? Kasi talagang yun naman talaga yung gusto natin. Aside from a tourism hub, we wanted Baguio City as a tourism hub for education. And we've
surpassed that already over years and years. Sabi nyo nga kanina, it's already not just the 2nd year, but the 7th year. So, we're really at that platform ngayon na talagang, alam nyo yun, education is something that is not taken for granted. Yes. Oo. At tuloy-tuloy na natin ang pagtatap ng Cordillera sa Ooh. Papuri kasi dito po sa Baguio City, pinuri ni Secretary Bernadette Romulo Puyat ang Baguio City sa pagiging 100% vaccinated ng mga tourism workers. Yes, ano? yes. So, sabi ni Secretary Bernadette Puyat, 100% vaccination ang mahigit 5,000 na tourism workers upang makatulong sa pagsisikap ng gobyerno at layunin nitong maabot ang 70% na vaccination rate sa buong populasyon. Ipinunto din ni Tourism Secretary Romulo Puyat na ang sektor ng turismo ay isa sa mga pinakaapektadong sektor ng bansa dahil sa pagpapatupad ng tuloy-tuloy na lockdown kung saan nagdulot ito ng kawalan ng trabaho at daang-daang libong manggagawa sa turismo sa nakalipas na ilang buwan. Wow. So pinuri rin ni Secretary Puyat ang lungsod dahil sa pangunguna sa online registration ng Naman. mga turistang gustong bumisita sa pagpapataw ng limitasyon. Yon. Bilang ng mga bisitang pinapayagang makakapasok sa lungsod araw-araw. Na ibahagi din sa nagsilbing modelo ang Baguio City dahil ito ang unang lokal na pamalaan na nagbukas ng pinto nito sa mga turista noong Setyembre 2020 Yes. dahil sa maayos na pagpapatupad ng basic health and safety protocol. Yes. Naalala ko yan kasi we started the bubble tourism here in Baguio City, which became an avenue of learning for other provinces and regions to adapt that form of tourism. Kaya as a tourism practitioner as well as a tour guide, malaking bagay that we protect ourselves and our loved ones and our tourists as form of our livelihood as well. Kaya babangon ng turismo. Yes, tama. Babangon ng turismo. Kaya't bumangon na kayo. Shout out po sa mga nanonood sa amin sa Facebook Live. Nakikita po namin kayo. Huwag kayong mag-alala. Mamaya babatiin namin kayo. Dahil mamaya mayroon akong bisita. Ulam na lang. Ulam na ulam. Kanin na lang ang kulang. Ayan. Mamaya po makakasama natin ang Mr. Datu. Diba? Datu parang sarap-sarap tignan. Charot. Makakasama natin yan mamaya po sa Iberen. Gustong-gusto ko yan. Parang nagugutom na talaga ako, di ba? And aside from that, syempre damitan naman natin muna siya, di ba? Mga kabalitaktakan, abangan nyo. Usapang fashion naman tayo ngayon and how Inabel is used in their wardrobe and on-the-go fashion, di ba? Kaya gusto ko yun kasi parang sabi ko, damitan muna natin siya. At kapag nagdamit, hindi nilalamig. Para naman hindi kayo lamigin at alam nyo kung ano ang aantabayanan nyo. Mamaya, makakapanayam natin with DOST Baguio Pag-asa kung ano po ang latest na lagay ng panahon kasi nung weekend, madami sa atin ang nagulat kasi doon sa lakas ng ulan or sa naging maulap na panahon, mamaya po yan pag-uusapan natin. At bago ang lahat, atin munang tignan at haranahin tayo ni ni Jana Marie Jana Monteon sa kanyang rendition with My One. Yan. It took one love and forever laid out in front of me. One smile, then I died, only to be revived by you. There I was, thought I had everything figured out. It goes to show just how much I know about the way life plays out. I take one step away
accept the fact that I am yours and that you are mine. I take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only. Oh, you told me that this wouldn't be easy, and oh, I'm not one to complain. I take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA. Beat the solusyon sa COVID-19. Paulinimen. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Oras po natin, alas 6:56 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Ngayon naman ho ating alamin ang latest weather update dito po sa ating lugar dito sa Baguio City at ibang parte na din ho ng Northern Luzon. Makakasama natin ngayong umaga si Sir Efren Dalipog mula sa DOST Pag-asa. Sir, good morning po. Yes, good morning. Ayan po sir, good morning po. So kumustahin po natin ang ating lagay ng panahon ngayong umaga dito sa Baguio City. Medyo maaliwalas na po kaninang umaga sir. Opo, ang weather natin dito ay partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains due to the northeast monsoon. At ang range ng temperature natin, 14 to 19 degrees Celsius. Ang maximum, 18.8. Tapos ang minimum kaninang umaga is 13.8. Ayan po sir. Sir, matanong ko lang po, marami yung nagulat noong weekend. Bakit yung biglaan daw na pagbuhos ng ulan or yung naging maulap na kalangitan noong weekend. Sir, ano po yung naging cause nito? May bagyo ho ba tayong binabantayan? Yes, wala tayo pong bagyo. Pero ang nagbigay ng ulan ay yung weather system na frontal system. Yung frontal system kasi ay nasa extreme northern Luzon. Noong isang araw, kaya yan ang nagbigay ng ulan natin dito. Pero ngayon, itong frontal system ay nasa eastern section ng central Luzon ngayon. Okay. For today, sir, ano po yung inaasahan nating weather dito po sa northern Luzon? Magiging maulan pa ba dito sa Cordillera or medyo inaasahan na po natin ang magandang panahon ngayong linggo na ito? Oo, ang weather system natin pa rin ngayon ay yung frontal system. Kaya lang nasa central Luzon ngayon. Kaya ang inaasahan natin ngayon ay partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains na lang due to the northeast monsoon. Okay po. Moving on sir, medyo madami pa ata yung madaming ulan ata yung binagsak noong weekend dito sa Cordillera, pero nagbabala daw po ang DOST Pag-asa sa possibility na La Nina dito po sa Western Visayas, pero daw inaasahan ang epekto naman ng La Nina dito sa Cordillera is kabaliktaran. May tagtuyot daw na mangyayari this coming March to April. Ano po yung nakikitang taya natin dito, sir? Opo, ang epekto dito sa atin ng La Nina ay medyo hindi light lang, hindi masyadong marami ang bigay na ulan. Ang ulan natin ay below to near normal sa hanggang April. Okay po. So does this mean, sir, na hindi may possibility na medyo magkulang tayo ng tubig sa mga dams if ever na hindi po below normal yung ating marireceive na ulan dito sa Cordillera? Opo, sir. Oo. Medyo makulangan ng tubig dahil medyo kulang yung ulan natin dito sa atin sa Cordillera. Okay po, sir. Sir, may mga naitala palang hailstorm dito po sa iba't ibang parte ng Cordillera, specifically dito sa Abra. Is this a cause pa rin ho ng northeast monsoon or may iba po pa po bang weather phenomenon na nangyayari po? Di, yung hailstorm ay dahil sa CV or yung thunderstorm.
Yan ang nagbibigay ng hailstorm. Okay po, sir. Sir, siguro panghuli na lamang po na katanungan, sir. May mga inaasahan po ba tayong bagyo ngayon for this coming February? May inaasahan po ba tayong papasok or wala pa po sa ngayon? For this February ay either 0 or 1 ang pwedeng mapos Philippine area or papasok sa Philippine area. Okay po, sir. Sir, mensahe nyo na lamang po sa ating mga kababayan ngayon. Yes po. Ang weather natin ngayon ay medyo maganda naman. Kaya lang medyo yung temperatura ay Ayan, medyo naputol po ang ating linya kay Sir Efren Dalipog. Pero yun nga po, yung sinabi niya kanina, itong nangyayaring epekto po ng northwest monsoon, kaya po ito nagdudulot ng pag-uulan dito sa Northern Luzon. So inaasahan po natin na magiging maulan ngayon dito sa western part ng Northern Luzon, specifically dyan po sa Cagayan, Isabela, Aurora, at iba pa pong probinsya dyan, kasama ang Nueva Vizcaya at Quirino, habang inaasahan naman ang magandang panahon na may pag-ulan pa rin dito po sa eastern side ng Northern Luzon, kasama na dyan ang Region 1, Cordillera at iba pa. Ayan po. So, yun sige, meron na ba siya sa linya? Okay. Sir, Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I.
Sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, Bida Solusyon sa COVID-19. We're back here at Morning Balitaktakan. Kanina na pag-usapan natin ang weather update dito sa Kalakhan ng Northern Luzon at also other parts of the Philippines. Kaya be safe, be ready mga kabalitaktakan. Ngayong umaga, I'm very excited to have someone in the program who've seen passion more than anything, and her heart is overflowing in form of her own artistry, which is using inabal in their products. We have this morning a very hardworking indeed person, Miss Gemma Gamer, and she is the creator of Modista La Union. Good morning! For Modista is to become a global forerunner for sustainable fashion and to preserve Filipino culture and arts. Yun. Good morning, Kabsat. And I'm very happy that you're here with us. When you started Modista La Union kasi, sabi nila, all beginnings is really hard. And when you look at it in a bird's eye view, parang ang layo pa ng destination mo. Kabsat, what was your vision in creating Modista? Became a versatile material through innovations. These innovations comes with research. So this research includes knowing the behavior of the fabric, how it works, how it drapes, and at the same time, the types of fiber that is being added to these hand-woven textiles. So they added cotton in order to conform it in a human body. These textiles make a timeless designs of clothing. So that's how innovation work. And it comes Right, tama. And that's really how versatile an inabal product and weaving is. And actually, when the weaving industry started here in the Philippines, it was dated back since the 13th century. And ang unang ginagamit natin noon ay abaca and pineapple straw material. So, as what you've mentioned, this versatility of inabal makes it so wearable and fashionable nga nowadays. Now, Kabsat, I wanted to ask naman, any message for our aspiring artists who would want to use inabel also as a form or a timeless piece that they can infuse in the current fashion? always believe in what you love and what you can achieve. Your passion for arts can open doors for you. So keep progressing and pushing forwards to your goals, as focus and determination can lead you to a great success. So as what my mentor said, go lang ng go, laban ng laban, fight, fight, fight. So once again, agyaman kaming Apo for inviting us to this show. And I also want to invite you to our upcoming La Union Art event on February 12. Details will be posted to my Facebook and to my co-organizers as well. And I thank you. Bye! Agyaman kami, Kabsat. Maraming salamat for giving us your time and for letting us know how this inabal could be used in our on-the-go fashion. And mga kabalitaktakan, it has been an amazing journey how inabal have been used and infused in our daily clothing. Kasi 'di ba, it's a dying industry in some parts of the country. We have almost 450 weaving groups and 5,000 weavers here in the Philippines. However, due to the loss and yun nga, yung less na materials na magagamit natin. And aside from that, due to modernization, nakakalimutan natin that these are actually
trajectory and pinapakita niya how important our tradition is to revive us. And alam ko to our local artists na at one point, it's no longer something that everybody buys as a souvenir. However, sa mga ganyang paraan natin masusuporta ng ating local artist, lalo na sa weaving industry. Ako din, lumaki ako sa Ilocos Sur and nakita ko how hard it is to make a piece become a timeless piece. So mga kabalitaktakan, abangan nyo na. Gutom na ba kayo? Kasi ako, gutom na ako. Tignan natin ng isang winner. Mamaya pag-uusapan natin yan sa iba rin. And syempre, magbabalik pa rin ang inyong morning barkada, morning balitaktakan. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan pero bago ko ipakilala ang ating bisita ngayong araw, panoorin muna natin ito.
is Mr. Arthur Soriano Jr. Siya ang ating Datu Matikas sa Hari ng Pilipinas at kasama po natin siya ngayon. Hello, Sir Arthur! Ayan. Good morning po. Hello po, ma'am. Sarap ng ngiti naman yan. Kamusta ka po, Sir Arthur? Okay naman po, ma'am. Ayan. Buti ka pa, okay. Ako kasi hindi. Charot. Nilalambing Anyway, lang, wala nilalang. nang intro-intro, Sir Arthur. Kailan ka po nagsimulang sumali ng pageants? Nag-start po ako na sumali ng pageant 2016. 2016. Ano yung una mong sinalihang pageant, sir? Ito pong ay ano po siya, Mr. and Miss College of Agriculture po sa BSU, Baguio State University. After that, sir, nawili ka na ba agad sa pageants? Opo, parang na-challenge po ako. Gusto kong sumali ng sumali. Ayun po. Sir, ang mga pageants po kasi is normal siya for girls. Ano naman po yung hirap po ng mga lalaki po pag po sumasali sila sa mga pageants? Ano yung medyo, naku, hindi ata okay to? Ano yung mga ganong feeling nyo, sir? Sa akin po is feeling ko yung confidence, tapos criticisms, and ano, yung tawag dito, insecurities. Kasi parang pag naririnig mo na may mga negative comments, talagang madadown ka po konti. Tama nga naman. Hindi talaga yan may iwasan, Mr. Arthur. Tanong ko naman po, paano po ikaw nag-prepare sa mga pageants na sinasalihan? Ano yung mga ginagawa mo? Unang-una po is lakad. Kasi, lakad kasi kung parang sa akin po, para po akong robot na maglakad. So, kailangan po talaga iayos and hanapin po yung best angles na ipapakita po sa tao. Best angle? Nako, parang kahit anong angle naman po. And then, sir, tanong ko naman po, di ba ikaw po ang sasali sa Mr. World Heritage? Ano po ang main goal mo sa pagsali dito aside from gusto mong manalo? Ano yung gusto mong dalhin kapag andun ka na sa Mr. World Heritage? Sa akin po is, unang-una is our culture. Yung showcase po talaga siya. And yung identity, kasi para sa akin yun po yung pinakadadalhin ko sa kahit saang pageant po ako sumasali. Kung ano po yung identity ko talaga. And of course, promoting fitness and wellness at the same time. Ayun, fitness and wellness. Tanong po ni Charles Limon dito, ano daw po ang ginagawa mo para magkaroon din siya ng ganyang kagandang katawan, sir? Ano po, unang-una po is healthy lifestyle talaga. Yung approach mo sa pagkain and exercise, ganun po. Tama, exercise talaga tsaka healthy lifestyle. Sir, invite mo naman po, mensahe nyo po sa inyong mga taga-suporta, sa atin po ditong mga kababayan, and of course, para suportahan ka po nila dito sa Mr. World Heritage. Ayun, gusto ko pong i-invite lahat to support me for this coming Mr. World Heritage that will be held in India. Na-move po siya actually sa March po, pero na-move dahil po sa pandemic, na-move po siya sa June. So, ayun. Support. Thank you. Ayun, maraming salamat po, Sir Arthur, sa inspirasyon po na binigay nyo. And good luck, sir. Alam po namin na manalo o matalo, dadalhin mo ang pride ng ating mga taga-Cordillera. Congrats, sir. Nakasuporta po kami sa inyo. Good morning again, sir. And ayan nga po, mga kaminyon, ang ibinida kong istorya ngayong araw. Isa na naman pong inspirasyon, hindi lang para sa mga kababaihan, kalalakihan, pero para sa ating mga Cordilleran na meron po tayong natatanging galing, ganda at mga kultura na kaya po nating ibida kahit saang lupalop man ng mundo. And mamaya pag-uusapan natin ay tungkol sa dugo. Ano kaya itong dugo na to? Malalaman natin yan sa pagbabalik po ng Morning Balitaktakan.
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19. What a way to end this day! Pero hindi pa namin tatapusin yan kasi dito sa barangay niya ay pag-uusapan naman natin ang isang pressing talagang issue kasi talagang maririnig mo to sa lahat talaga. So sa ating mga manonood, please comment down your thoughts about this. Is blood really thicker than water? Yan, dahil kapitan ako, relax ako dito. Ayoko makipag-away sa kanilang dalawa. O ano, sino magsisimula? Sino nga ba ang team yes? Or sino ang team blood? Si Papa Team Blood. Charles. Ayan. Ang team water naman ay si Ren. So, round 1. Go. Ano? Nagturuan pa tayo Ayan, Team Blood. Sige, blood is thicker than water, mga kabalitaktakan. Kasi nga naman, kung hindi yan kasing flowish ng water, tama ba? Flowish. Fluid. Magawa ko ng sariling word. Oo. Ayan. Blood is thicker than water kasi sila ang mga kapamilya mo, mga kabalitaktakan. Sila ang una mong makakapitan kapag may mga problema ka sa buhay o may mga issue ka sa buhay. Kasi nga din naman sila kung minsan ang ating kaagapay mula sa ating paglaki hanggang sa ating pagtanda. Kasi nga naman, we look on each other at nagtutulungan tayo para naman maitayo ang bandera ng ating pamilya. Tingnan natin ang tubig. Ay, Waterbender. Well, hindi ako naniniwala dyan dahil as much as I love my family, minsan kung sino pa ang ka-blood mo, siya pa ang mangda-down sa'yo. And sometimes, mas okay pa yung mga kaibigan mo at ibang mga tao na kahit hindi mo kadugo, sila yung andyan para sumuporta sa'yo. Ang sabi nga nila, minsan, ang unang hahatak sa'yo pababa ay hindi ang iyong mga, hindi yung mga friends mo, kundi yung pamilya mo. Kasi lagi nilang sasabihin, hindi nga yan kaya, alam ko na yan dahil nakita ko yan lumaki, wala yan. Pero ang ibang tao may tiwala sa'yo and sila ang nagbuboost ng confidence mo. Good points. Diba? Sa mga kabalitaktakan natin dyan, kanino ba pupunta ang unang puntos sa round 1? Pero di pa natatapos yan. Charles, round 2! Alam mo, blood is thicker than water. Alam nyo kung bakit? Ano? Natutunan ko yan na high blood ako. Yun lamang. Ayun lang.
Oo, blood is thicker than water. Kasi nga din naman, kapag titignan mo yung mga kapamilya mo, kung minsan sila yung tumutulong sa'yo in terms of their commitment sa, sa mga iba't ibang mga problema, kagaya ng mga guardian or yung mga iba't iba pang mga aspeto na kailangan ng parental guidance. Kapag napa-office ka, sige, kailangan ko yung magulang mo, 'di ba? Mga ganon, mga iba't ibang mga senaryo. Naku, wala na akong maisip. Yan, iba yung na-rehearse, gano'n. Ayan! Hindi ako ready Ikaw naman rin, Banat! Naku, natawa ako kasi pag na-o-office ako, kaibigan ko yung pinapakain. Charot! Guardian yun. Guardian, charot. Hindi, wag niyo po yung gagawin, mga kabarangay. Pero naniniwala pa rin ako na water minsan is thicker than blood. Kasi nga, sabi ko nga, minsan sila yung mas tutulong sa'yo kaysa sa pamilya mo. At saka, yan ako, minsan ang ginagawa niyan pagka-pamilya mo, okay lang. Hindi ka na nila iniisip, okay lang yan, kadugo ko naman. Hindi na nila naiisip yung nararamdaman mo. Not like pag yung mga hindi mo kadugo. Kasi, di ba, meron pa rin yung nahihiya sila sa'yo and stuff like that. And also, ito pa, ha? Ito pa. Naiinis ako. Nagigil. Nagigil. Oo. Mamaya, ma-high blood ka. Hindi naman. Kasi sabi mo nga na high blood ka dahil blood is thicker. Kaya nga kailangan mo ng water para mabalance. Ayun, yan lang. Wow. Hanep, galing sumegway. Parang ang puntos natin dumadami na. For our final and last round, round 3! Ayan, may anghel na bumulong kasi sa akin Yes! Ayan, blood is thicker than water, mga kabalitaktakan, kasi kung minsan meron tayong nabubuo na utang na loob din mula sa ating mga kapamilya, kaya kung minsan nag-aaway kayo ng pamilya po, parang wala ka ng utang na loob sa amin parang mga ganun kung minsan. Pero we need to look at them, we need to look up to those people who helped us, na lalo na yung ating mga kapamilya, at yun na din yung mga iba't ibang taong nagdala sa atin dito sa mundo. Di ba? Nako, depth of gratitude ang tirada niya rin. May ibubulong ka ba? But of course, naniniwala naman ako na hindi kailangan maging kadugo para maging kapamilya mo. Diba? Hindi kailangan na kapatid kita, nanay kita, tito kita, or kahit anong related ang dugo. Kasi ang importante, kung mahal ka ng mga taong iyon, sinusupport ka nila more than what your kablood talaga. First blood. Yes, more than yung mga kadugo mo. Why not, diba? Minsan mas thick kasi yung mga ganito. Especially kung nasa sitwasyon ka na alam mong mali yung sa blood mo and mas tama yung mga sa water. Sabi mo, hindi ka pamilya. Ano nga rod? Kapuso, kapatid. Ayan, mga kabarangay. Nakikita na ba natin kung sino ang nananalo? Pero maya-maya, gusto naming basahin yung komento nyo. Kaya please share us your thoughts and let me just read something. Ano masasabi ni Kap? Ang sabi ni Kapitan, according to according to a write-up by Collins, sabi niya, people say blood is thicker than water when they mean that their loyalty to their family is greater than their loyalty to anyone else. Families have their problems and jealousies, but blood is thicker than water. Again, I quote that in Collins' research. The mere fact that we create bonds with people doesn't mean that blood is thicker than water. There are friends that turns into families, and there are families that sometimes are just friends to us. So mga kabalitaktakan, mga kabaranggayan, gusto naming marinig yung inyo naman, is blood really thicker than water? Kaya mga kabaranggayan, magbabalik pa ang inyong dynamic trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin. Ngayon po hindi ko na hinahanap ang
pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na dalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik ang Dynamic Trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Ayan. Inaantay pa natin yung mga comments ng mga Medyo, kabalitaktakan oo. natin. Pero no? balita ko nung weekend, merong umiyak. Sino ba yan? Sino ba yung umiyak Parang na hindi yan? ako updated dyan. Hindi ba? Hindi ako umiiyak. Ano nga nangyari? Secret, malalaman nila yan sa Biyernes. Ay, gusto ko niyan. Kaya Pa-teaser. manood kayo, yes. Oho. And ayun nga, mga kabaranggayan, talaga na, baranggayan, hindi pa tapos. Mga kabalitaktakan, talaga nga namang nakaka-proud dahil natapos na natin ang buwan na ito. Akalain nyo, Oo, diba? bilis. Nag-survive We survived. tayo. We are alive. Natapos natin ang unang buwan ng Enero. And with that, I am very proud. Kagaya kung gaano ako ka-proud sa ating boss, diba? Yes. Yun. We want to extend our heartfelt congratulations to our boss talaga. Yun. And sabi nga natin, hindi nabuo ang yung programang ito kung wala siya. Ayun. Saan nga ba siya na-feature ulit, Charles? Ayan, dahil nga po dito din sa sa artikulo ng The Manila Times, The Voice of the North. Yes, Yan. Voice of the North. Alam nyo ba, mga kabalitaktakan, wala kami dito, hindi nyo kami mapapanood dito kung wala ang taong ito. Dahil after nga nang nangyari, alam naman natin kung ano po ang nangyari sa dati niyang kumpanya kung saan nagtatrabaho ang aming boss. And hindi talaga niya sinukuan, mga kabalitaktakan, Yun. ang kanyang pagmamahal para sa current affairs sa media. And isinama pa niya ang ilan niyang mga kasama na nawalan din ng trabaho. And ngayon, kita nyo naman. And balita ko, mga kabalitaktakan, sinabi daw dati na, nako, 6 months lang daw, magsasara na daw itong ating istasyon. Well, you are certainly wrong, 'di ba? We are already down to our first year. Now we are on a road to more years to Yes. working with this absolutely incredible and amazing person, 'di ba? Yun lang, may nainggit sa first year anniversary. Ay, totoo ba? Nako, ayan, ito nga yan. po ang article of Voice of the North. Diba? Grabe talaga. Goal ko talaga maging ganyan, no? Minion of the North. Gusto mo yon? And alam nyo, nung binasa ko yung article, kagigising ko lang kasi. Tapos naiyak ako kasi si sir pala ay nagtrabaho din sa fast food. Tapos Oo, sa hotel industry din. And Talagang. kung saan-saan pa. And his hard work really paid off, mga kabalitaktakan. Again, it's not the start. It's the beginning that's the hardest, but your result
is really something to ponder Yun. about, di ba? Oo, maganda kasi yung mga kwento ng mga rags to riches, kagaya ni Sir Dobby, na nagsimula sa mababa tapos umangat, kasi kung yan yung mga magagandang mga storya ng buhay mula sa mahirap hanggang sa para magandang pagdebatihan yan. Ay, Yes, oo. oo. Gusto Tapos, mo, gusto mo diba, mahirap ang- hanggang mayaman o mayaman hanggang mahirap. mahirap. Ganun. Oo. Diyan sa sinabi mo, maganda Oo. din na never talaga never niyang iniwan yung mga kasama niyang umangat. Siya naman kaya niyang umangat mag-isa, pero hindi niya ginawa dahil gusto niya yung mga kasama niyang umangat, kasama niya pa rin magpatuloy. Really? Sometimes water is thicker than blood. Diba? Yeah. Sometimes it's a definition that there are people who becomes just a stranger in the alley that will really help you to live a day. Kaya alam niyo yun, sabi nga ni Ren kanina nung nabasa niya article, kakabangon niya lang. Oo. Kami, kakagaling namin somewhere nung when the article was being published. So again, maraming salamat sa tumulong, bumuo at talagang nagbigay ng effort to be part of this. And talagang, again, ako din nung nagsimula ako, it wasn't really something that I am good at. And I'm not saying that I am already good at it. But your mentorship have brought us somewhere where we sit down and where we stand off. And on that we're standing off, meron kaming ibang natutulungan. Kaya maraming salamat, Sir Dobby. And speaking of standing off, hindi dapat kayo nakatayo, kundi dapat nakaupo kagaya ng mga iba't ibang furniture mula sa aming sponsor na TG Home Builders. Ayan, TG Home Builders. Pero dapat malinaw din ang inyong mga mata. Kasi pag hindi malinaw, hindi nyo makikita yung mga magagandang furnitures, di ba? Kaya thank you to Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Ang magbibigay liwanag sa mga furnitures na yan, ang inyong Ilaw Bridging Power and Progress, NGCP, at walang mga energetic trio nyo kung wala ng PAO, di ba? Siyempre, siya ang nagbibigay din sa amin ng daily food supplement. And yan, meron pa pala Art in Furniture. Shout out sa mga nanonood dyan sa Pugo, La Union and other parts of La Union. With that, dahil nasa La Union na tayo, babatiin ko na syempre ang aking pamilya dyan sa La Union. Mama and Dad Dudes, Mama, salamat po sa binigay niyo sa aming carbonara. Kakainin namin yan mamaya. Ubus na siya. Yes. And of course, sa mga tita ko, mga pinsan ko dyan, hello po. Tita Miles from Roy, hello. 2 billion Mainat family, Babalabs, John Mark, hello. Shout out po sa inyong lahat. Yan. And balikan natin ang comment natin sa Facebook. Sabi ni Sir Alan, blood is not always thicker than water. Sometimes our biggest supporter is a stranger. Ayan. A stress on the stranger. And I, for myself, believe that there would always be people around you that would just support you and suffice you in everything. And shout out na rin to Attorney Pasiwan and Attorney Avila who have been our support din namin sila when we have been starting with RNG. And also yung Pugad Resort. Ayan. Yes, Morning. nako. Hindi ako nakasama dyan Oo, abangan nyo talaga sa Biyernes mga kabalitaktakan para makita nyo kung gaano kami nag-enjoy. Yan ng, syempre, sa Pugad Adventure, di ba? Napakalapit lamang niyan. A one-way stream lang at napakalapit nga and worth it ang entrance fee mo. Pagod man, pero sobrang saya naman. From Baguio, gaano ba katagal? Around 45 minutes. Pero bilis pag si lang. Daddy Randolph ang nag-drive, 15 minutes. Nilipad ba? May sumsumulunas. Ayoko na. Diba? Joke Grabe lang po. naman. Hindi, safe driving naman. Oo. Dinamiss ka ng kids mo, andang mom mo. Oo, syempre, my Ethan and my Elera. Good morning, anak. I will talk to you very, very soon. Ayan, nakasama nyo ang Dynamic Trio ngayong Lunes. Charles Nicolimon. And syempre, ang minion, ang cute na minion in the house, Randy Guzman. Ang ilaw ng kakulitan at kakwentuhan nyo na bumubuo ng trio na ito. Syempre, nag-iisang Mamshi Sheki. At makakasama nyo ulit bukas. Tutok lang dito sa Morning Balitaktakan!